Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood,
at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Morning sa aton mga plantador. Isa ini kapagi nga magtinad ang inyo patubas ang tubo. Radio Philippine Standard Time, las 4:52, morning na. Nakbanwas ang Bacolod, bilog nga probinsya. Uy, pizza 31, subong katapusan gadlaw sa bulan sa Gulyo. Kamusta? Ang may mga sweldo, may kulwaon. Basta may bilin lang. Karon nga adlaw, Mother's Day. Pizza 31. Pero, karon nga adlaw, maayo man, kay wala sang opisina, wala trabaho. Sa aton pagpasidungog, kag pagkilala man sa pagtuluhan sa aton kauturan nga mga Muslim. Kamusta na ang dakbanwa sa Bacolod, anano nagapanguna nga mga balita sa sulod sang 24 oras, mga presyo sa merkado, sitwasyon sa Bacolod, inatanan ilaragway sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod naton karon nga aga, Biyernes ba, ang gwapa naton nga man sang patrol subong si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, happy Mother's Day, Action Fred. Kag happy regular holiday man sa aton tanan, no? Kay ti Idel Adha subong Action na Fred sa aton mga kauturan dira nga Muslim Action Fred, no? Kay amo nga gina-celebrate nila subong kag sa aton nga mga ka-aksyon dira ang Idel Adha jutay lang nga background Action Fred, no? Feast of Sacrifice kina Action Fred kay ti sa Islamic festival pagkomemorar ina sa kon willingness ni Ibrahim o kon sa aton nga pagkilala Action Fred Abraham ang magpati sang mando man sang Ginoo nga pagsakripisyo sa iya sini nga bata Action Fred. Anyways, ang syudad sa Bacolod malinong Action Fred sa sini nga mga inoras bangod nga ang iban nga mga empleyado nga dapat nga nagahimos na sa karon nga adlaw pulo pa huway pa kag may extension ang ila sini nga tulog subong nga adlaw kay wala sang opisina ang iban. Sila lang Action Fred. Kitaya padayon man sa pagpangalagad, especially sa pagdulong man sa mga nagapanguna nga balita diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Kay ti kahapon Action Fred, mga alas 11 na kagabi, masubo-subo man bangod na dugangan Action Fred ang na-record nga patay diri sa syudad sang Bacolod bangod man sang COVID-19. As of na kahapon Action Fred, nadugangan sang 17
kabago nga COVID-19 cases kag may isa nga napatay. So ang total COVID update diri sa syudad sang Bacolod 194 cases, Action Fred. Sa nasamit nga record 123 dire ang aktibo nga kaso, 17 ang confirmed cases kag 7 naman ang nagkalamatay, Action Fred. Kag nagpahayag gid base naman sa Bacolod CHO Health Promotion nga Facebook page, nagapanumdum gid, Action Fred, nga ang mga sintomas bala nagakadula ko no sa kag ang mga pasyente nagaka-recover, pero ti base sa DOH Department Memorandum 2020-0108 ang mga na-discharge na bala o kon ginakabig, Action Fred, nga clinically well ang padayon sa gihapon nga o kon stricto gyapon, Action Fred, no ang 14 days strict home quarantine nila pag may repeat swab test after man sang 14 days, Action Fred. Bangod sinibaloan naton nga may ara nga nagpositibo, nagnegatibo na nagapositibo liwat. That's why nga take good extra precautionary measures man ang aton sining mga ka-action, especially those sa mga naka-recover na, Action Fred, no. Samtang sa probinsya kahapon naka-record sang 23, Action Fred, ka kaso ang ginalakipan ini sang duha ka frontliners, duha ka domestic kag ang nabilin, Action Fred, lunsay mga locally stranded individuals. Sa karon may ara sang 223 ka aktibo nga kaso, 216 ka recoveries kag naka-record, Action Fred, sang isa ka napatay nagligad nga adlaw nga among ini ang kapitan sang barko, Action Fred, dito naman sa syudad sang San Carlos. Subong nga adlaw, Action Fred, we understand the most probably mapagwa man na karon ang syudad sang Bacolod sang quarantine mode naman nga ipatuman umpisa buwas nga adlaw Agosto 1. Pero ti kahapon kahapon, Action Fred, sang hapon naguna na nagpagwa sang EO si Governor Bong Lacson nga liwat nga nagapalawig sang modified general community quarantine sa Negros Occidental. Umpisa naman buwas nga adlaw Agosto 1 tubtob 15. Ining base sa EO number 20-35 nga gin-issue man kag ginpermahan ni Lacson kahapon sang hapon Biyernes, Action Fred. Kay ti muning ginahulat sang tanan ni Action Fred, especially sang Bacolod nun, ang syudad sang Bacolod, kay we all know nga may grupo sa mga doktor nga nagpalayag o kung nagpasa, Action Fred, sang sulat dito sa National IATF nga nagapangabay nga ipaydalom sa ECQ o kung enhanced community quarantine ng syudad sang Bacolod, bisan sa sulod lang sang duha ka semana, Action Fred, para ma-contain kuno ang mga local transmission. Pero tinakabalo naman kita nagligan nga adlaw na balita man nga base sa mando o kung sa palayag ni Chief Implementer sa National IATF nga si Carlito Galvez Jr. nga nagambal siya, Action Fred, nga hindi ideal man nga ipaydalom sa lockdown bos nga syudad sang Bacolod. Pero ti Action Fred mabalaan tani kung ano man ang rekomendasyon sa National IATF kag Regional IATF, Action Fred, sa quarantine mode sa syudad sang Bacolod umpisa naman buwas nga adlaw. Para sa complete nga management sa inyo nga liver detox, balita halin sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Eden Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na ay padayon pa ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Kadto ka mo to, alas 9 ang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, pakonsulta libre para may balaan nyo kung anong ginabatyag sa aton kalawasan. Subong importante ini sa Life Extension Clinic,
ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This time check is... Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital, Health ang ihatag ini nga investigasyon sa Presidential Anti-Crime Commission. Paagi ni kay Commissioner Grico Bilhica. Amo isang gitugyanan sang Malacanang. Dumdum ka mo? Sang suna ni Presidente Rodrigo Duterte, nagmando siya investigaron ang aligasyon korupsyon sa sulod sang PhilHealth. Porte, no? Di kung may korupsyon da, delikado ini. Kada kuot sa kabansang ahensya, pila naton ka mga utod ang mahimo, hindi maserbisyuhan sang PhilHealth. Kung hindi madiskubrihan temprano, basi maubos ang pondo sang PhilHealth kung matuod ang aligasyon. Di may investigasyon. Ang ato niya kung ako, abi, mag-rekomendar at lang nag-resign ng empleyado, amotong dapat ipatawag kag paluaron sang tanan nga nabalaan niya nga korupsyon sa sulod sang PhilHealth. Nag-resign to siya, kaya niya dinigin magwanta ang korupsyon sa sulod sa among ahensya. Kung may investigasyon giman, dapat siya ang ipatawag pagkatapos ipatudlo sa iya, ipadayday sa iya, kanday sino ang nagakuot sa kaban sang ahensya sang PhilHealth, kanday sino mga responsable nga dapat manabat. Kaya kung hindi inimatap na, uy, kadelikado ang aton mga utod kung magmasakit, PhilHealth lang ang inasaligan nga makabuhin-buhin sang balayran. So mas temprano, dapat may balaan kung matuod sinong laba kuko sa amo nga ahensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus. 5:14 na, kapi-kapi na kamo. Dr. Alfred
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 sa aton sini mga mangunguma. Minos gid ang produksyon, may solusyon. Gamit kamo unique Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na. Ulat-ulaton ta kung anong kapalaran sa Bacolod buwas nga adlaw Agosto 1. May mga rekomendasyon nga pataas-taason ang level sang kwarantina ton. Pero ulaton ta kung ano ang mando lokal ni Mayor Bing Leonardia. Nagadepende man ini kung anong suwestyon sang IATF National subong man national government. Pero sigurado may rekomendasyon gid ang syudad sa Bacolod pagi sa mga opisyal nato sa pagpamuno ni Mayor Bing Leonardia. Ti kahapon niya, sa nasiling na si Gobernador Bong Lacson, nagpalawig na niya sang Modified General Community Quarantine sa probinsya, sugod buwas tubtob Agosto 15. Magapabilin ang mga protokol na ginapatuman sa probinsya. Ang ulaton ta na lang kung ano ang mga desisyon sa syudad sang Bacolod. Kaya kung magbalik kita sa Enhanced Community Quarantine, por Dios, por Santo, nagpamigado nang nagsilira na ang iban nga negosyo, ibalik ta pa sa Enhanced Disgrasya ang ekonomiya sa syudad sa Bacolod. Pwerte ka delikado. Kinalan, bulo balansi kita, balansihon ta nga makapaayo nga hindi malatnan sang COVID-19 subong man hindi man maguba kang magsarurot ang ekonomiya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:19. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhu Point, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Dire kita, mga balita naton sa Kapitolyo, official travel sa mga government nga empleyado sa Cadiz, suspendido. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Bilang dugang atikang parang matap na ang COVID-19, labi ang ginatawag nga local transmission. Ang lokal nga panguluhan sa Suran sang Cadiz pagi sa kay Mayor Salvador Escalante Jr. nag-issue sang memorandum order agod tong ipatuman ang temporaryo nga pag-suspend sang official travel sang tanan sa mga department heads kag empleyado sang government sang amosunang nga syudad. Sa isa ka pahina nga memo sang alkalde, iyagin siling nga makabig na nga mag-alarma ang pagdamo sang COVID-19 local transmission sa isla sang Negros, partikularmente sa sudad sang Bacolod. Gani kinahanglan lamang nga limitahan anay ang pagbiyahe sang ila sa mga residente sa guwa sang sudad. Pero ginklaro ni Escalante nga wala diri masakop ang emergency services ang pagbiyahe sa mga LSIs kag ang tanan nga initiative sa syudad may kangtanan sa COVID-19. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
seryosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sumsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Advance happy birthday kay Jubert Carion. Buwas nga adlaw. Mayor, happy birthday halin sa Kaisi Boys. Diri kita, balita naton sa palibot sang probinsya, driver sang motorsiklo patay matapos nakabunggo sa tricycle sa Banwa sang Kawayan. May detalye si Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga-action na Fred ba patay gining isa ka driver sa motorsiklo matapos makabunggo sa ginasundan sa nga tricycle dira sa Purok 2, Barangay Tiling, Banwa sang Kawayan kahapon sang aga. Biktima dragin kilala Action Fred sa kay John Ray Cañas, 25 anyos pa lang, pumuloyo sang Purok Talamnan, Barangay Isyo, samtang ang driver sang tricycle diri si Donardo Mallorca, legal ang edad kag taga Purok 3, Barangay Tiling sa amuman nga Banwa. Action Fred. Sa pagpangusisa diri ni Police Major Luel Garin-Ganao, ang hepe sang Kawayan PNP, sundanay ining duha nagapadalagan Action Fred o galing ang tricycle hinali ini nga nag-U-turn kag tiway na talupangdan sa motorsiklo bumugsok kitsa didto ang yagli nga ulo ni na igo sa tricycle kag lumampos pagid iya sa semento. Action Fred. Actually gindala pa ni sa hospital pero pila ka oras ang nakaligad ini ang ginbawian gid sang kabuhi. Ang driver subong sa tricycle Action Fred nagapabilin pa sa Kawayan PNP para sa proper disposition. Inang balita ni sa Action Brian Morden nag-report una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:51 na diri kita. Pipila ka mga blatter entre opisyal nga nabalhag sa record sang aton kaapulisan. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, please go ahead. Action Fred, 49 tanan ka mga persona nagkalagad sa gihapon wala nagasuksok sa face mask kaga wala ginapabilin ang social distancing. 5 nagkaladagpan sa police station number 1, 2 naman sa police station number 2, 3 sa police station number 4, 28 sa police station number 6, 3 naman Action Fred sa police station number 7, kag 8 sa police station number 8. Samtang Action Fred bago ang naglabay man ang patrol sa barangay 27 kundi pila ka purok ang gin-lockdown matapos nagpositibo ang isa ka persona sa COVID-19. Naibaloan gin-lockdown ang bilog nga purok Cereza 1 kag pila ka balay sa purok Cereza 2 kag purok Star Apple. Sa aton nga mga ka-aksyon, dapat kay nagapada ng COVID-19 pandemic, dapat importante gid ang ikaayong lawas. Akon malikawan ang balatian, dapat epektibo nga food sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53. Kasunar kamo nga kung matugnaw ang panahon, daw gadamo ang nalatnan sa COVID, no? Nagligad bla, sige ulan, sige bugnaw, daw gadamo, daw ga igo yang kagaw kung mabugnaw ang panahon. Kaya ang contrast ni init mo. Ay, por Diyos. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapad
dayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,